Ayun po, nandito tayo sa paglilinis ng ating... Iniwan ng mga walang kwenta. May kwenta din naman. Tcharan! Ito po yung mga natira. Kung binibigay na lang po sa mahihirap, pwede sana na. Smoky Mountain. Ayan o. Zoom in. Grabe, tignan mo kung gano'ng kasayang. Hoy, senior, tulong! Nagpagura na magulo. Ay, dito na naigit na natin siya. Pinakatog buto, grabe. Ito nagpamukhang kanin ba? Ito na pelya ko nawala eh. Bad trip eh. Buo na putit eh. Paano natin naayusin to? Ayan ang video. Senior! Kabyal! Kabyal! How's your relationship with Irish Stacy? Me, okay, rock and roll. Ramela. Hindi kaya siya kahit Sino? Secret ko na yun, bakit ba? Sino gusto mo? Si Kimberly Jacinto? Bakit? Sino? Basta yung medyo maganda. Uy, ano? Sino gusto mo? Ayoko. Sabihin mo na. Ah, Tanggalin mo nga. Ligalig ang puti. ano? Secret ko na yun. Bawal. Sino? First year? Hindi. Grade 6? Hindi. Second year? Hindi. Fourth year? Crush mo sino? Wala. Joke lang. Ay, putang ina mo. Si Ramela crush mo eh. Hindi talaga siya. Hindi talaga. Promise. Oh, si Irish oh. Irish. Tama na nga. Sinayang mo lang. Pwede yan. Hindi ko nga alam kung kanina tubig. Kaya mo na. Marami naman tubig ko. Chris gone mad. You mad, bro. Yung mga plastic na nakakalat ng mga ganito, ilagay nyo na. Babot nga naman. Tap nyo na yan. Oh, Wet modes. Bote. Wet mode. Pakita mo pet mo. ulan Wet mode. ata. Wet mode. 5 beses. Wait lang. 5 beses ako nadulas. Bobo. Ano to, Pam? Puti. Uy, may aso oh. Aso! Oh!